Hi guys, welcome back to my channel. Ito po yung unang kain ni Riker. Kain! Kailangan pang ano yan. Yan. Dog food na pang papi. Tapos inaluan ng gatas. Pinalambot. Ayan. Sige, kain. 3 weeks po niya ito. 3 weeks. Po 4 weeks na po. Ito, tikim-tikim lang para masanay. Ayun na. Pupunta. Eat. Yan. Ayun na. Tayo mo na. Ayan na. Pupunta. Natakot siya eh. Ayan siya. Tatago na naman siya. Saan na naman pupunta? Ito. Ito. Tawa-tawa herbal. Ito naman para sa nanay ito. Bibigay ko. Kasi medyo maputla si binis. Kaya bigyan ko ng tawa-tawa. Pinakuluan. Maraming benefits yung tawa-tawa. Kaya maganda din sa aso yan. Isang nagpayo niyan yung isang doktor na vet. Ito yung nagpagaling kay Pinis sa early care. Tawa-tawa. Ayan, pinalakuluan ko ng 15 to 20 minutes lang. Ayan, mamaya lalagyan ko na naman ng tubig yan. Ayan. Kaya medyo maganda ang gatas ni Beans ngayon. Iniinom yan. Gusto nila yan. Herbal yan, walang side effect yan, hindi nakakasama sa aso yan. Herbal yan, kahit bigay mo yan na hindi lagay yung daon, na fresh na daon, bigay mo sa kanila, kinakain nila yan. Ayun lang. So hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa panonood po. Please like, subscribe lamang po. Sana may napulot po kayong konting kaalaman. Ako naghahanap din po ako ng kaalaman kasi newbie pa lang po ako. Magdadalawang taon pa lang po akong nagbubuli. So, yung mga napupulot kong konting kaalaman, sinishare ko lang din po.
Okay guys, thank you so much.